Pagnanakaw ng bag sa loob ng sasakyan sa Angeles City, Pampanga sa pool sa CCTV. Naritong report. Sa CCTV footage, makikita ang isang lalaki sa Mekong Street, Barangay Anunas, Angeles City, Pampanga. Lumapit ang lalaki sa pick-up at mabilisang kinuha ang bag mula sa bintana ng sasakyan. Makalipas ang kalahating oras, hindi pa nakontento ang suspect at bumalik sa lugar at kinuha ang mga box sa isang truck. May dumating na na lalaki. Tapos yung parang umiikot lang siya. Nakita rin namin sa CCTV na pati yung sa kapitbahay namin ay binubuksan niya yung mga padlock ng mga gates tsaka sinisilip lahat ng mga kotse sa mga paligid. Then nataon, siguro sa sasakyan ko may nasilip siya na gamit. Kaya doon siya nag-start na kumuha ng mga gamit. Nahuli kam ang pagtangay ng cellphone ng isang lalaki sa gasolinahan sa San Nicolas, Ilocos Norte. Sa video, makikita ang dalawang lalaking sakay ng motorsiklo. Habang nagpapakarga ng gasolina, bumaba ang angkas at ilang saglit lang nang malingat ang gasoline attendant. Dali-dali niyang dinampot ang cellphone sa ibaba ng pump machine. Nung time na wala na, akala ko umalis na sila. Pero nung yun nga, tinanggal ko yung nagkakarga sa kabila. Nung bumalik na ako sa open ko, wala na yung cellphone ko. So nagtaka na ako kung sinong kumuha. Huli rin sa CCTV camera ang palit pera modus ng lalaki sa isang kainan sa Lawag City, Ilocos Norte. Sa video, makikita ang pagpunta ng lalaki sa kahera para magbayad. Iniabot ang 100 piso at mabilis din na naglabas ng dalawang 500 peso bill para ipabuo. Ibinigay naman ng kahera ang 1,000 piso pero mabilis na ibinigay ng lalaki ang 100. Nagreklamo ito at pilit na kinukuha ang 1,000 piso. Nagduda ang kahera dahil 1,000 piso ang kanyang ibinigay at nang sabihin ng kahera na i-review ang CCTV camera, doon na umalis ang lalaki at sinabing babalik siya pero hindi na ito bumalik. Sabi yung isa naming kasama, "Sir, upo ka muna, hintayin mo lang yung CCTV namin." Sabi, "Alis muna ako, babalik ako, mag-load lang." Sabi niya, sir. Pero hindi na bumalik. CJ Torrida, Balitang Amyanan.